Ano masasabi mo ngayon sa mga ano, sa mga lumalabas na mga distract ngayon? But ngayon ano eh, nadamay na 'yung ano eh. Alis na damay na 'yung 187 mobsters eh. Oo. Oh, ayun. Naririnig ko nga baga syempre ano eh. Ano naman tayo diyan eh. Baga labas tayo diyan kung sino 'yung may mga shit sila hayaan natin sila 'yung magharap-harap. Pero syempre, kung aabot man sa mga ganun, hindi pa rin kami titira. Ano lang tayo, doon lang tayo sa, ano, sa, gawa lang tayo ng mga makabuluang awitin. Yo, what's up, Rap Guard in the house, yo. At ngayon ay, may makakasama na naman tayo, isa sa mga malulupit na MCs from, Caloocan ba, tama? Yeah. From Caloocan City. And he's one of, Legends of 187 Mobsters. Ayan. Ay, mga ang galit dyan sa 187 Mobsters. Ito po ang isa sa pinaka-the best at 187 Mobsters rap artist. Ayan. Nailala niyo ba ito? Tintininin. Ayan. Ayan po. At makakasama natin ngayon ang artist of 187 Mobsters, and his name is Yo Bling C1. Ayan, yan po si Bling ng One Thugs, ang kumanta ng Momay. Ayan. Yeah. Bling, kwento mo naman sa amin kung paano ka nagsimula na mag-rap. Kasi hilig ko na talaga yan eh. Elementary pa lang, nag-rap na ako, high school, tapos nagkaroon ako ng kakilala na classmate ko na nagra-rap din. Then, kumbaga, nakita niya ako na, uy, marunong akong mag-rap ha. Meron siyang grupo na mga nagra-rap din. Tapos, sinama niya ako doon. Bali, binigyan pa nila ako ng parang exam kung pinag-ondas pa nila ako. Ayun, hanggang sa kinuha na ako ng parang pinaka-pinuno nila ron. Ayun yung anak ni Judas. Bali, ayun, doon na rin kami nagkakilala nila Innocent nung time na rap contest. Anak ni Judas, iba yun sa ano, grupo ni Abaddon, Respetado Judas. Iba yun. Ayan. Paano ka naman napasali sa grupo ng 187 Mobsters? Sa 187 naman, kasi nung time na magkakasama kami nila Innocent, may grupo kami doon na Urban Battalion. Baga marami kami. Tapos may iba pang grupo yung sinamahan ko. Bali, nung time na yon nag-uusap-usap sila Innocent na nanay na about sa beat kasi naghahanap kami ng beat ng mga time na yun. Nung mga time na yun, di ba, napakahirap talagang umanap ng mga ganyang beat, mga instrumental. Nagkaroon sila ng pag-uusap, tapos may isang tropa doon na clown, ayun si Ronald ng 187. Bali, narinig nila na, uy, narinig niya na, uy, magpapagawa kayo ng beat, may kakilala ako. Yun, hanggang sa sinama niyo na yung sila Innocent sa kila Gab, sa bahay ni Gab. Ayun, hanggang sa nung kinuwento rin sa akin nila Innocent dyan, ayun, napasama na rin ako doon. Doon nagsimula yan, hanggang sa, syempre, nagkaroon ng tropa-tropahan na pinapatambay kami doon, nagpapagawa kami ng beat. Ayun, doon siguro, kasi hustling pa lang noon eh, nung time na napunta kami doon. Kumbaga ano, nasira na yung, kumbaga nagkawatak-watak na yung hustling. Yun, hanggang doon, nagtuloy-tuloy lang kami doon, tambay, pagawa ng beat, rap, mga ganun. Paano naman kayo nagkakilala ni Innocent? Kami naman ni Innocent, ayun, yung sa grupo na unang sinamahan ko. Bali, yung isang member doon, kilala na si Innocent. Kumbaga, nung time na yun, parang kinuha niya na si, parang niligawan na nila si Innocent para maging ka-grupo namin. Ayun, hanggang sa yung grupo na yon nagkawatak din yun eh, nagkawatak din hanggang sa kami na lang ang nag-grupo nila Innocent. Si Innocent nang ganun na talaga balata niya? Nung time na yon ano eh, ang balata niya medyo mala hardcore din na eh, mga... Pero hindi pa yung... Hindi pa yung tags, mga bone tags na ganun. Hindi pa lang. Saan mo naman nakuha yung pangalan na Bling C1? Bling C1, ayan, dati kasi Bling lang talaga ako, ayan, na... Baga, naano na rin sa hilig ko yung bone tags. Tapos naggrupo kami ni, mula sa Urban Battalion, naggrupo kami ni Innocent dahil kami nalang dalawa natira. Naggrupo kami ng One Tags na napag-usapan namin na ano, kumbaga binaya namin yung bone tags. Tapos ONE yan eh, naging ONE One hanggang sa inan lang ni Chubby na syempre Pilipino tayo, dapat Juan.
Ayun, kaya ginawa naming Juan Tag. So hindi ko na ano, hindi ko na natanong kung saan yung nakuha ng pangalan ni Juan Tags kasi naikwento na ni Bling. Ah. Ayan, disband na ba yung grupo ng Juan Tags? Siguro, pero ano eh. But wala, siguro? Wala na kasi, ang totoo kasi si Innocent, kumbaga naglayo na talaga siya. Pero hoping pa naman tayo na bumalik. Pero yung sa disband, kasi andito pa naman ako eh, kumbaga... Hindi ko pa rin titigil kung ano yung tunog na sinimulan namin. Ano masasabi mo ngayon sa mga ano, sa mga lumalabas na mga diss track ngayon? But ngayon ano eh, nadamay na yung ano eh. Halos nadamay na yung 187 mobsters eh. Oo. Ayun. Naririnig ko nga, baga, syempre, ano eh. Ano naman tayo diyan eh. Baga, labas tayo diyan kung sino yung may mga shit sila hayaan natin sila yung magharap-harap. Pero siyempre, so kung aabot man sa mga ganun, hindi pa rin kami titira. Ano lang tayo, doon lang tayo sa, ano, sa gawa lang tayo ng mga makabuluang awitin. Baga ano lang natin, hayaan lang natin sa kanila yun. Yeah, tama. Ano man sabi mo about sa new school at old school? New school and old school, siguro ganun. Ano lang naman eh, kumbaga wala naman nagbabago dyan. Kumbaga, sa new school, maaminin natin na talagang lumakas yung hip-hop ngayon dahil napakarami na may mga kung ano-anong mga style, may mga mumble-mumble pa na ewan ko kung sinong gagaya sa mga ganun. Pero, para sa'yo merong new school and old school? Meron talaga. May, tulad kayo, ikaw, old school. Yung mga, maraming old school, maraming. Kadalasan sa mga old school, mga masusungit na rin. Mga new school, parang ano yun eh, new school, bago, cool, mga cool pa yung ano niyan. Pero napakalakas ng hip-hop ngayon yun lang masasabi ko. Para sa'yo, ano yung hip-hop at rap music? Ang hip-hop at rap music, ang hip-hop para sa akin, kultura to eh, kultura. Tapos yung rap music naman, syempre, yung hilig mo, yung mga obra mo, yung muna sinusulat, yung muna yung ano kung mga expression natin, yung ano natin sa buhay, mga experience. Ayun, kumbaga, para sa akin, isa tong sining sa kultura. Masasabi mo ba na merong hip-hop talaga sa Pilipinas? Oo naman. Ano, kumbaga, hindi naman porkit sinabing hip-hop sa mga ibang bansa na kagad. Meron sa atin, kumbaga ngayon mas lalong lumalakas dahil sa mga nangyayari. Ngayon may mga diss track. Ayan. May bago ko ba ilalabas ngayon na kanta sa social media? Ito na kasi ngayon, kumbaga matagal na rin akong hindi nakapaglabas ng mga kanta. Ngayon, sa tulong ni Stanley Mike, makapaglabas ako ng mga kanta. Ayan, meron din kaming mga vlogs. Kumbaga, tigisan channel kami ni Stanley Mike yan eh. Kumbaga, ayun, abangan nyo na lang. Marami kaming lalabas na kanta sa mga channel namin. Ayun, ano mo na rin, promote mo na rin yung ano, YouTube channel niya. Tsaka yung, tawagan mo lang na mga music video. Ini-invite ko nga pala kayong lahat mga kapatid, kahit sino, kahit anong grupo, ini-invite ko kayo. Walang halong shit. Kumbaga, supportahan nyo kami, sa channel ko, BlingC1TV, kay Stanley Mike Official. Tsaka may nilabas kaming bagong kanta ngayon na ang title is Tawagan Mo Lang. Para to sa lahat. Hindi lang para sa amin, para sa akin, para sa kung sino mang nakakaranas ng mga ganun. Para sa lahat at pangkalahatan to. Ito last question. Sa tinagal-tagal mo nag-rap, ilan na naging chicks mo? Hindi ko matanda, siguro dalawa. Hindi ba matandaan yung dalawa? Siguro dalawa. Siguro hindi naman lalampas ng 10. Pero ano, isa ako sa tapat magmahal. Ayun. Alright, Rap Guard in the house, yo, with Blingz, one of 187 Mobstars, and peace out. Yeah, maraming salamat. Sa oras na ikaw ay nasa alanganin, huwag sanang magatupilin na lumapit sa akin. Dahil alam mo naman, hindi kita maiintindihan. No, hindi kayang tabulan ng panahon ng pagsasama. Sa akin ay matimbang pa rin ang ating alaala. Ako ay nandito lang.
ko'y iyong tawagan kung ako'y iyong kailangan.